ko ay nag-iba simula nang makilala siya. Every hour, every minute, nais siyang makita. Nag-prayer at fast as I call on heaven's phone. Between me and him until the break of dawn. No one else comes close, pangako ko yan sa kanya. Ngunit one time, isang araw ako ay nagkasala. Sinabi niya sa akin, ako'y mahal pa rin. Lumapit ka't magsisi at ika'y patatawarin. Ako'y napaluha sa pag-ibig sa akidulot. Nagkulang man ako ngunit hindi niya ako nilimot. Ako ay nanalangin, lumuhod at yumuko. Panginoon, linisin mo ako ng iyong dugo. Tumingin sa salamin na alalang nakalipas. Mahirap pala maging what? Mag-asal-ahas, ngunit sa ating lahat ipagtatapat ko na. Ako sa langit sigurado na. Super! Such an amazing thing. Super! Oh, what a joy it brings. Super! Lord, this is a special thing Super love! I have found in you. May mga luha pa ang iyong mga mata. Mukhang nawawalan ka na ng pag-asa. Nais ko lamang na sa'yo'y iparating na ang Diyos andyan pa rin. Subok na ang kanyang pag-ibig, ipinakita niya sa buong daigdig. Tinitibok ng puso niya'y dinggin, at makinig ka sa akin. Dahil ako'y isa ng psalmist, promise, nahabulin ako ng blessings, araw man o gabi. Oo, ako'y isa ng psalmist. Grabe. At ang kanyang mga mensahe palagi kong sinasabi. Ma-e-experience mo ang joy. Some stuff said to me, Mami, namin ka sa OD. On the second day of training, my some stuff said to me, magbayad ka ng reg, kung mami, namin ka sa OD. On the third day of training, my some stuff said to me, pumasok ka sa klase, magbayad ng reg, kung mami, namin ka sa OD. On the fourth day of training, my some stuff said to me, pass your requirements, pumasok ka sa klase, magbayad ng reg, huwag maminaw, jud ka sa OD. On the fifth day of training, my son said to me, huwag mag-swim sa spring. Pass your requirements, pumasok ka sa klase, magbayad ng reg, huwag maminaw, jud ka sa OD. If you are lost in this world and don't know what your purpose is, you got to read your Bible, and you'll meet the Savior. And if you're lost in this world and don't know what the future brings, you got to read your Bible, letting God take over. Nung bata pa ako, ang sabi ng lolo ko, magpakabuti daw para malangit ako, ngunit masama pa rin ang aking saloobin. Nagkakasala ako at ang hirap magbago. Sa kaligtasan ko hindi pa nga sigurado, hanggang isang araw merong nagsabi sa'kin, do you know Jesus Christ is the author of life? He will give you peace of mind if you claim and decide. Oh